Yes, there you go. Once again, Merry Christmas sa ato nga tanan, mayong hapon. We are from Venthole Artist Community, and for this afternoon, we will be entertaining everyone with poems and songs. So we are inviting all the shoppers and diners here at Robinson's Place Pavilla. If you could drop by in front of the main entrance, we will highly appreciate it. So to start our afternoon vibe, I will be calling in one of our artists, local artists, a singer, composer, and also a poet to share spoken poetry for this afternoon. So once again, let us all welcome Miss Pamela Adriano. Sometimes, I couldn't help but wonder, am I that type of a person they say I couldn't tell or I couldn't figure out why and what are the reasons they have to leave? Why you have to leave? I know we don't talk that much anymore, but you know, it's funny and ironic thinking that maybe someday magtagpo ulit ang ating daan. No, I am not dramatic. Stop saying I am. I'm just problematic. Why can't you understand that I look like an imbecile? I look like an imbecile waiting here for some kind of epiphany to come around this whole time. Because you said, you'll be back in a minute, say may tatawagan lang ako. But there's no call reception in heaven. Anong pinagsasabi mo? Sa karagatang kalawak, simoy ng hangin na iniisip ko itong iyoyakap. I keep trying to actually convince myself to forget you. But no, because the more I use that way, the worse it gets to remind me that there's no phone call that took forever to end. Habang I'll be staying in my room for an hours, habang pinapakinggan ang bawat patak ng ulan at pagtulo ng mga luha ko sa mga mata. Habang binabasa ko ang librong sinulat ko tungkol sa ating dalawa. And how fascinating our life could be. Thank you, everyone. Thank you so much, Pamela. Of course, our viewers, by the way, we are live both on Facebook and YouTube. Hello there. On my YouTube channel, that's Be Inspired Ilongga Vlogger. No? Si Pamela, yan sa diin ka namon makita. Kung gusto namon, ikaw nga mag-perform during our parties or events, corporate events, diin ka namon pwede makontak. Actually, everywhere ko around the world, Char. Since I'm from Aklan, bisan diin lang, pag gintawagan yung number ko, makanto ko bisan sa Manila, pakuwi ako. Wow, so pwede mo mahatag imo nga number? Okay, sa mga gusto nga makita kang makilala si Pamela sa inyong mga parties, shows, corporate events, please take note of her number. Here is the number of Miss Pamela Adriano, a local artist, singer, composer of Aklan. All the way from Aklan, here to join us at Robinson's Place Pavilla. Your number, Pamela? Okay, i-call nyo na lang or i-text ang 0963-663-7000. TNT na siya ha? Sabay. Or 0948-0970-354. Amo na lang. Ayun, doon ka da. Sige, tuwa. Pwede hinayon ta. Isa pa. One more time. Ang unang TNT is 0963-663-700. Ang sa Globe naman, 0948-0970-354. Ayun, thank you so much, Pamela. And see you later for your second run. Ayun, maraming salamat. Hello, baby. Happy birthday. Advance Merry Christmas. Thank you for joining us this afternoon. And to make harana to you, lovely baby, ari kita ang aton passerby kagina. No? Naglabay lang siya. Wag nakita niya ang aton karatula. Ay, may open mic kita. So everybody's welcome to join us on stage. And let us all welcome another local artist, a
a singer, Mr. Don Clyde Febrio.
ta sa inyo kaga nag-serenade sa amon subo nga Christmas, no? Okay lang? Yes? Din kanina pwede makita doon? I have my Insta, Don Garcia at Don Garcia. Don. The letter is, Facebook, Don Garcia. That's like D-O-N space Garcia. That's D-O-N sa mga followers ko sa YouTube kag sa Facebook, no? That's D-O-N space Garcia. G-A-R-C-I-A. Don Garcia. If you want a high caliber voice, pang opera, corporate events, kag wedding. Do you sing in weddings? Oh, he does sing in weddings. Ayon, to all the shoppers out there, ari kayo na namiagid ako sa imo nga gin-render nga song, especially that it is already Christmas time. Thank you so much to our sponsor, Avocadoria PH. I'll be giving you one Avocadoria Lover 12 oz before you leave this mall. Grab a cup of avocado ice cream. There, enjoy and Merry Christmas. Thank you for joining us. Once again, also we have here a Secret Santa cap for you also. Kindly join us. Once again, pa-picture kita lantaw arara. Can you wear it? Ayon. Sir, isa kita kapitik. Ayon. Sa mga followers natin nila. Natapunan ako dito sa mic. Wait lang. Thank you so much. Nice meeting you, Dawn. And we hope to see you around. There you go. To all our shoppers and of course diners here at Robinson's Place, Pavia. If you happen to cross the front door, kag hindi man ka mong PC, and you have a talent to share this Christmas para sa mga kapwa ta Ilonggo, you are all welcome to join us for our open mic there. And once again, we are live on Facebook and YouTube there, no? Ruby Inspired Ilonggo Vlogger. Kagkaroon, ma-announce man ako sa winner naton sa another gift certificate of Avocadoria PH. That's an avocado ice cream, a healthy ice cream para sa mga Ilonggo. So, for our third performer, let us all welcome our poet, all the way from Guimaras, tama? Guimaras, nagtabok gid siya kung kagina, nagbiyahe all the way from Aklan, pakadto diri sa Iloilo, Subo, nagtabok gid siya sa piyak nga isla, halin sa piyak nga isla, halin sa Guimaras. Let's call in Wilmay Ann Galaura. Yes, come on. You'll be rendering a poem? Yes, another poet this afternoon. The stage is yours. Hello, good afternoon. So this poet nga nahimo ko is rendered to someone, pero may someone na siya. Kapag dumating ng araw na may susulat ang aking istorya, sa anong kabanata o pahinahaya, may tatalang ating pagkikita, magkakaroon ba ng ustisyang salitang ligaya? Ang paunang salita ay may hatid ng lupa. Binuklat ko ang mga kasunod na pahinanandot ng preba, lulan ng libro, ang bawat kumpesyon ng hilaw na makata. Nakatala ang pagpaslang nito sa damdamin, kailan may di na matutugunan pa. Pinilit kong pagtakpan, maging ang mga tauhan, aking sinubukong palitan, ninais kitang burahin na di kaya'y alisin. Ngunit kita ay sumuko na lang ng biglaan. Marami naman ako nun. Pero bakit biglang naubusan? Buti sana kung lapis ang ginamit kong panulat. At hindi balahibo ng kalapati, tinta yung kalaunay naging salat. Wala nang ang linaw. Ang takbo ng istorya hindi na madudugtungan. Naiwan pang bukas sa mga pahinang walang katapusan. Paniguradong aamagin itong librong nakatiwangwang. Ano kayong maaaring kasunod ng kwentong batid kong hanggang dito na lang? Pumalaot naman ako. Isang panibagong kwento, bagong tauhan, ngunit gaya nung una. Wala din kasiguraduhan, lapis ang ginamit kong pangsagwan, gasgas naman ng ang aking sakayan, bituin sa noteng nagsilbi kong gabay sa paroroonan. Anong kamalas-malasan at barko'y iniha, handa ko pa nga nang biglang hinampas ng
Bakit pumalaot ako ulit? Mga tanong ng sagot ay nasa'yo, sagot na tila malabo nang makuha ko. Pansin ko, nag-iba ka ng direksyon. Hindi na pareho ang ating destinasyon, nagsagwan mo'y patungo ng silangan, bumaka nakabitoy sa norte ang ating kamay. Bakit naman may kompas ka ng hawak-hawak sa kamay? Iba na ang nakahawak sa iyong kamay. Kahit tayo ang magkasabay, akala ko ba sabay tayo bababa sa pantalan, sabay natin katapusin itong kwentong nasimulan. Anong mag-isa kong nauubusan na maaaring salatan, tangay mo lahat maging ang aking pangsagwan. Anong usad ang gagawin nitong bangka ko? Anong pagsara ang gagawin ko sa punit-punit na libro? Mananatili na lang ba ako sa gitna ng karagatang may balot ng misteryo? O kaya'y may ipit sa pagitan nitong hindi matapos-tapos na kwento? Grabe, daw mahigit si Wilma. This is true to life, man. Wow, true to life. Kasakit di man, no? Kasi agad din nakaptan natin, tapos kulpilang binayaan kita. Agoy! Pero syempre, balaan ko yung katlawgit si ma'am na agyan mo na aging bayaan, ma'am. Wala. Ay, very good yung ma'am. Ay, happy family. Merry Christmas. Love. Si Wilma, di natin makita. Di natin pwede makontak in case na gusto namon mabatian pag ang iban mo nga work of art. If gusto niyo ko makita sa palaylam ako. Pero, pwede niyo ko makontak via IG is Liana. Liana, it spells as M-H-E-A-N-N-H-N-A. M-H-E-A-N-N-H-A. M-H-E-A-N-N-H-A. Miana on Instagram. Tama. So, there you go. Thank you so much, Wilma, from Instagram. From Instagram, all the way from Guimaras, joining us this afternoon. Thank you so much. And of course, to all our shoppers, ma'am, if may ara ka dahil nga love poem or ganing love letter na gusto mo nga ipabasa sa amon, welcome, Gidiri. So once again, advance Merry Christmas to all the shoppers here at Robinson's Place, Pavia, and online sa aton YouTube and Facebook page, Ruby Inspired Ilonggo Vlogger, and also mga subscribers natin and followers. And another set of poem will be delivered all the way from Guimaras also. Tama? From Oton. Oton lang gali. Okay. Tani, no, sa ato mga kasimanwa, dira sa Oton, maayong inyong mga health, no? Tungod sa ashfall. I hope everybody is doing well and in good health. And all the way from Oton, isa kaugtunganon, let's call in our poet, Von Joven Española. Yes, si Von ready. He will be rendering 2 poems, but for now, isa ani. Yes, can you give us a background sa imong ano ni? Yes, of course. Of course, sige, bilin ta ka. The floor is your... Ay, hindi naman. Ay, mo galing bawal. Galing mo. Masakit ko lang ginabilin. Balikan ta ka. So, good afternoon, everyone. So, actually, before ako magsulat sa pyesa, nag-decide ako it's not about love. It's all about life. So, some points ng life natin, kabot kita sa point na damo kita trials, ginaagyan, damo kita sa mga bagay nga kabug-ato, ginaagyan sa ating life bala. But, in spite sa mga naagyan natin, nalampasan natin because of courage. Pero, kung i-reminisce natin o balikan natin ang mga bagay ginaagyan natin, we're so blessed kay, no? Naagyan natin, nalampasan natin, no? So, ang pyesa ko subong is about reminiscing the past or paano natin balikan ang mga bagay na ginagyan natin. Actually, it's a short poem. Gisunap ko siya while having a coffee and sitting on the couch. Hope you enjoy, everyone.
hinayaan ng kahapon ay aking masilayan. Mga bagay na aking pinagdaanan kung saan ang isang ako sa hirap ng buhay ay lumaban. Mga luhang mistulang bagyo na pumapatak sa aking mga mata. Mga iyak at hagulgol na nagsisilbing kulog sa aking maingay na kwarto. Mga pagkakataong akala ko ako hindi na makakalaya. Pero agad din akong nagising at napagtantong malayo na pala ang aking nilakbay. Nalampasan ko na pala at naghilom ng mga sugat sa paa na dulot ng mabatong daanan. Mga sugat na dulot ng mabatong daanan na wala na pala ako sa lugar. Nang panaghoy ay maingay, meron na pala akong sapatos na suot sa patag na daanan. Tuluyan na rin tumila ang ulan at ang luha sa mga mata. Lumitaw na rin ang araw na may bagharing kasama. Patunay na ang unos ay tuluyan ng nagsara. At ang mga ngiti sa labi ay tuluyan na rin nagpakita. Yes, despite all the challenges in life, no, we will surely survive. Other than doing poetry, I believe you do other stuff. Like you, madam, hosting. Iyon, like me, madam, hosting, tingin ka namon makita bon. Actually, sa mga pili malang events, wala pa mang pag-accept sa booking. Pero other that, church musician. Sa church. Musician ka sa church ninyo. Di na ninyo nga church. So guys, ang church naman is nga sa Oton, sa Bita. Ang Doro Faith Church. Doro Faith Church from Oton, no? Kasi may mga church members, kita di nga nag-shopping, subong mayong hapon. Actually, wala. Kaya kahalin ko dito sila tanan. Dito sila tanan. Thank you. Gidno kay naghapit kagidiri sa aton nga community. Other than that, ang inyo nga community man trio kamo, pwede naton ma-plug. So everyone, so gusto nyo magpasulat sa mga poetry, mga story nyo ba lang nga ginatago, nga hibubunot nyo, pwede nyo i-message Panata Ikatatlo sa Facebook, kung makita nyo. And no worries guys, kung gusto nyo magpasulat, itago ko naman ang inyong identity and that ang piyesa nga na pwede naman i-send sa inyo para mabalaan nyo nga para galing na sa inyo. Ayun, no? Nauso na siya actually subong. Pag may gusto kang irigalo sa inyong special loved one, sa inyong anniversary, nagpasulat sila sa kanta. And now we have a local artist, Ilonggogit, halin sa Oton, Panata Ikatatlo on Facebook page. You can ask them to write a poem. Basi pwede, pag i-perform nyo, pag no, in a video, pag may ilang slideshow sa pictures, pwede na? Pwede, gid. Pwede, gid. Once again. No worries guys, wala na siya bayad. Ayun, ayaw mo pag pinaka namin, wala bayad. Kung gusto nyo mag-share sa inyong ipupunot o kundi gani ang inyong love sa isa ka kasi manwa na ito na hindi nyo gid masugid. Pwede gid nga si Bon ang masulat sa poem kag anonymous, secret ang ngalan. Actually may choice man sila kung gusto nila i-plug itungod nga gusto gid nila magpabati-bati. Okay, gid, pero kung gusto nila itago ang ilang identity, so obrahan na paagi. Obrahan na paagi. That's what I love about you, Bon. So Panata Ikatatlo on Facebook page. Thank you. Ayun, kamusta naton ang mga shoppers kag mga diners here at Robinson's Place Pavia. Mayong hapon. And of course sa mga gabantay dira jeep sagwa, mayong hapon sa inyo. And thank you for watching us while waiting nga maghalin ang inyong jeep. So, may magaharana sa aton subong nga gabi. Subong nga gabi. Excited na gid si Mami nga karon sa gabi. Ano ihan ang matabo karon sa gabi nga excited pero subong nga hapon, we have one local artist, a singer para magharana sa aton. Let's all welcome Nav Cordero. Palakpakan naman dyan! Ayun, thank you so
join me on stage. Now is from what place? Ay, Mandurriaw man lang. Ate, sige. Kaya tungkol sa Mandurriaw ka man lang, after sini makanta kapag liwat, you will be offering us 2 songs. Kung magustuhan ta, he will be running us 3 songs kay taga Mandurriaw lang man siya. Thank you now. Soundtrack, please. Soundtrack. Butterfly, I'm Love Cordero, a singer and songwriter. Ganun lang. I'm gonna sing yung first song, tawag dito is Liwanag. And yeah, I just sang this when I was 2018 or 2019. Yeah, about 2019. I was like 17 at that age. Yeah, please enjoy. Naghihintay sa mga talinaga mo. Ako'y nahiya, bini-bini ko. Awitin ko, sana'y mapakinggan mo. Sing dilim ng gabi, ako'y nawawala. Kaya nga sinta, ikaw ang aking liwanag. Oh, sinta, o pwede nga ba mahingi ang kamay mo, tayo na lalakbay. Ako'y nahihinayang umamin sa'yo, pero baka meron ka ng iba. Bukang liway o naghihintay. Ang puso ko nakalaan para lang sa'yo. Sing dilim ng gabi, ako'y nawawala. Kaya nga sinta, ikaw ang aking liwanag. Yeah, that's Liwanag. And this other song, Questionable. It's from Spotify, and you can see it. Makita mo siya. And nagawa na siya sa January, and yeah, kind of goes like this.
questionable. Thank you very much. That's questionable. And another song, it's called Jin. Mas bagay siya tayo sa piano, pero yeah, guitar meron din. So, let's adjust. Nagpaparamdam sa ating gabi, sigaw ng damdamin dahil sa pagkasampang ako'y ang mahalin. Puso'y sa'yo pa rin, pag-iliw ko. May balak akong paramdam sa aking mga sinasabi. Kung may kahulugan pa ba na ako'y sa buhay mo, ako'y patuloy na umaasa sa ating dalawa. Babawin mga malit, ayusin to sinta ng aalay. Ang tamang pagkakataon, kung pwede bang nagpaparamdam sa ating gabi. Sigaw ng damdamin ng dahil sa Diyan. May pag-asa pa ba na ako'y iyong mahalin? Puso'y sa'yo pa rin, pag-iliw ko. Gabi-gabi nandun sa salambay at sasakit. Maraming iniisip, ba't bigla ka lang nawala? Hindi ko alam kung anong gagawin, hindi ko alam kung anong pating sa isip ko. Babawin na lang, makakausap lang kita na aantay ng tamang pagkakataon. Kung pwede ba nagpaparamdam sa ating gabi. Sigaw ng damdamin ng dahil sa Diyan. May pag-asa pa ba na ako'y iyong mahalin? Puso'y sa'yo pa rin, pag-iliw ko. Paparamdam sa ating gabi. Sigaw ng damdamin ng dahil sa Diyan. May pag-asa pa ba na ako'y iyong mahalin? Puso'y sa'yo pa rin, pag-iliw ko. Yes! Now you know why I am also excited kagina pang gambal nga mayong gabi. Kay di ba kung gabi, ano gambal nga si mga kanta? Oh, good! No? Pero kaagi ka na share sa imo feelings to a special someone during day ba na kung gabi? Actually, ginman mo ko impromptu nga song sa isa girl. Actually, na-recorded. Kung masya ko. Wow! So, makabalik ka di karon kag ma-share na someone ang kanta?
check ko lang po. At try mo lang, ay nahuya si Nav. Pero balaan kung wala ka man dyan. Ay, so wala huya, sorry. Siyempre, dapat may mga bagay na hindi kita dapat mahuya. I-plug nato ng aton socials para siyempre those people nagdamo ang aton audience because of you. No? Sa aton mga Facebook and YouTube subscribers over there. Follow me on Ruby Inspired Ilonggo Vlogger Facebook page. Pabati naton, diin ka namon makita, Nav. Nav Cordero na yung bata. Tapos may band kaming page. It's called Codename Bard. Codename? Bard. Ah, Bard. Ano ginang dapat i-search nila sa Facebook? Codename naka-type siya tapos B-A-R-D. Codename Bard. Codename Bard. Ayun. Or you look sa Facebook, Nav Cordero. That is N-A-V space C-O-R-D-E-R-O. Nav Cordero. Thank you so much, Nav. And for our next performer, we will be back for another poet. He is all the way from Guimaras also, di ba? Grabe ang import naton subong adlaw. And this is also your first time, tama? First time mag-perform sa public or first time mag-perform in any performances? First time mag-perform in any performances. In any performances. So para madula ang kulba sa ato next performer, pwede kita kapalakpak para sa iya. And 1, 2, 3, palakpak! Yes, madamo gid nga salamat sa aton nga mall goers, kag sa aton mga diners diri sa Robinson's Place Pavia. Maayong hapon. And now I give you our next performer, Mr. Jaymar. There you go. Ako yung iniwan, ikaw yung pinaglaban. Kaya pakiusap, huwag mo siyang sasaktan. Ingatan mo siya ng higit pa sa kung paano ko siya iningatan. Dahil ikaw ang pinili niya, kahit ginawa ko na ang lahat para hindi niya ako iwanan. Hindi ko siya masisisi kung mahal ka niya. Ang tanging hiling ko lang ay ingatan mo siya. Huwag mong baliwalain na siya ay napasayo dahil may isang tao ang inanais na maging isang katulad mo. At yun na ako. Ako na mahal siya. Ako na di nasanay na wala siya. Ako na nag-aasam na babalik siya. Pero wala na. Dahil ikaw na yung mahal niya. Ikaw na yung pinili niya. Gusto na lamang ako sa kanyang mga alaala. Alaalang pilit binaon dahil ayaw na lang balikan pa. Usap. Sana hindi ka maging sangin ng bawat pagpatak ng kanyang luha. Araw-araw mo siyang pasayin tulad ng kung paano ko siya pangitin. Huwag mo hayaan, dalawin siya ng lungkot na dadating sa puntong ang karamay niya na lamang ay kumot. Yung kung mahihirapan siya, dahil sinanay ko siya, ako parati ang nagpaparaya. Ay sana'y ingatan mo siya dahil ayaw kong magpagdaanan niya ang nararamdaman ko. Tinitiis ang sakit, pilit binubura ang kahit habang unti-unting binubura yung pag-ibig na pinagkait. Kwento natin magtatapos na ba? Gusto ko pa sanang magsulat ng sunod na kabanata, ngunit ang libro ng ating pag-ibig ay yun ang isinara. Ngayon ito yung muli kong bubuksan upang balikan ang alaalang sa nating pinagsaluhan sa patuloy kong sa unang pahinga nakalahat kung paano tayo nagkakilala. Sa patuloy kong pagbabasa, hindi ko na malayang lunga ako'y tumutulong na pala. Hindi ako makapaniwala na ang bawat masasayang kabanata nating dalawa ay magtatapos lang sa salitang ayaw ko na. At sa aking pagsaraan ng huling pahinga, umaasa pa rin ako na sana ako pa rin ang nais makasama sa iyong mabubuong kwento.
this a true to life story or ginakulbaan ka lang din? True to life story nga, may halo ako ba? Ginakulbaan ka kay true to life story? Or tungod lang gid nga ang kulba kay first time mo mag-perform? First time mo mag-perform, kag ginakulbaan ka, ako mismo mamasi mo, congratulations for the first time. Yes! And yan yung manao, para madulang imo kulba, allow me to render an excerpt lang sa akon nga piece nga gin-perform. 2 years ago, sige na bala, dila ka lang bala. Para madulang imo nga kulba. Yung palahi-lahi kasi wala ko. Trust. Mayong hapon once again to all the mall goers here at Robinson's Padilla. Sa mga bago lang sunod, mayong hapon and advance Merry Christmas. We are from the Vent Hall Artist Community here. Subong nag-share sa amon nga talent sa poet and song. And now, 2 years ago, nagpa-contest ang Vent Hall. Dira ako na-meet nga kon ang community naton diri. And it was actually a competition. Kag nag-message sa akon si Sir Hambalya, ikaw ang vlogger, no? Nga naga-spoken poetry. Haba ko, yes, I am the vlogger. I also write poems. Pero wala pa man ko naga-perform live on stage, but I can do. So it was my first time to perform a spoken poetry. On stage 2 years ago. Pero as a performer, nag-performan ako. And I want to render an excerpt sa akon nga piece, contest piece that time that happened to be a special number during the competition. So, pwede mo ko konting bagsak? Pwede? Ano lang ni? Manlipot lang ni nga bagsakan. Okay, ayun. Maraming salamat. Pangpadula lang kulba para sa sunod sa pangatlo tang open mic. Wala na kita kulba. Once again, mayong hapon sa atong tanan diri sa Robinson's Padilla, and of course our mall goers and diners. I hope you're enjoying this afternoon. Sa aton subscribers and followers on Facebook and YouTube, Ruby Inspired Ilonggo Vlogger, thank you so much for watching us. Jaymar, 21. Pangalan ng lokong muntik ko ng kakasalan. Narito na naman ako sa paborito kong tambayan, nakatingala sa kalangitan, mukha mo ang nakikita sa gitna ng kadiliman. Ang ningning ng iyong ngiti, sana ay mapa sa akin, kiliw kong iniibig sa dami ng gusto kong inisipin. Hindi ko pa rin mabuo ang nilalaman ng damdamin. Nais ko lang namang malaman kung sa akin ika'y may nararamdaman. Friend. Well, grabe! Ako nagaling feeling na, kinigang na paano yan? Tumula ito sila kagin sa batang na rin na, ginbasted. Agoy! So, thank you so much. I hope you enjoyed that that excerpt of my poem. Madamo man nga salamat sa inyong attendance. Thank you, Jaymar. And see you on our third run. There you go. Once again, hindi nila pwede makita. Sa third run? Wala ko kabalo. Wala kabalo. Secret talang anay. Kay gina-testingan talaga ni si Jaymar nga sa sunod tangaran, may ara na siya Facebook page, may ara naman na siya nga YouTube channel, pag syempre may mga gig na naman na siya. So sa mga naglantaw subong, you can see me on Facebook, that's Ruby Inspired Ilonggo Vlogger, Facebook and YouTube. And before I turn over the mic to our next performer, mapunot ako anay sang isa ka winner sang aton nga Avocadoria Ice Cream. Kag sa mga nagalakat dira, I would like to invite you kung may resibo kamo, subong mismo in the next 5 seconds. Kung may resibo, kamo da nagbakal kamo sa may Robinson's Pavilla, kadto di sa stage, kay mahatag ko sang gift check.
sa Avocadoria nga ice cream. Sige be, sinuda sinyo may resibo, nagbakal diri sa may Robinsons Pavilla, sa kani sa stage kay mahatag ko gift check sa Avocadoria ice cream. Any customer sa Robinsons. For now, Jmar, pwede ka kabunot, isa ka follower na kon. Sa mga nag-shopping diri sa Robinsons, kung may resibo ka mo, you can drop by and I will exchange it with a gift certificate from Avocadoria PH. Okay. Nagpa-contest ako. Join me upstage. Nagpa-contest ako sa akong Facebook page sa ice cream. It's an avocado ice cream. Dali lang sa likod naton sa Tubangsang Supermarket. So, can you pick one special follower of mine yung magadaog sa ice cream? Can you say the name? Joelyn Tabuhara. Ayun, congratulations, Joelyn Tabuhara. You win one gift certificate from Avocadoria. And once again, handa ko kagina sa mga mall goers dira nga may resibo kung nagbakal ka mo diri sa Robinsons Place, pauna-una lang palapit sa akon kay bayluhan ka na sang isa ka gift certificate from Avocadoria PH. So anybody, ari lang po sa kilid. For now, I will turning on the mic to one of our local singers, Sir Jonas. Ginsundan ko taas. Check. Yeah. Ngayong hapon. Advance Merry Christmas sa inyo tanan. Ako gali si Jonas Lozano. Ang amon balay aralanda sa likod dayon. We are part of this artist community group, Vent Hall. Si Sir James. Hello. Arating iyang father, Sir Richard. Magapresentar ang mga artist nga gapresentar din sila sa mga ilang original nga mga sinulatan na mga poetry, mga spoken words nila. And ang iban kakantaman and may mga ambahanon, original compositions. Parehas yun
love deeper than the deepest ocean. I need love that's higher than the highest mountain. I need love that's bigger than, larger than the whole wide universe. Jesus, I need you here with me. Jesus, I need your love. I need you. Jesus, I need you. Oh, Jesus, I need you. In my heart, my mind, my life. In my heart, my mind, my life. Jesus, I need you here with me. Jesus, I need your love. I need you. I need you. I need you. I need you. That was I Need You, and before that was Bago. Mabatian nyo ini siya sa Spotify kag iban nga digital music platforms, Apple Music, Deezer, YouTube Music. Jonas Lozano, Jonaslozano. Kag ang akon last may isa pa kasam. This ang duha nga to ara naman sa YouTube, pero ang isa lang ang na-release sa duha nga songs nga to, ang bago lang. Aman ako no ang Way Gadaan nga kanta kay bago ang title yan. Ini ang last song ko, ang title yan is When. San o ko no. Kay kagini nga ginbulagan ako sa miga ko. Siyempre masubo kun bulagan ka. San o ni ayhan ako maampawan man, san o ayhan madula ang akon kasubo ang ginahambal niya. Pero sa English, ano siya? I feel so alone without you. I feel so unhome without you. And I don't know what to do. And I don't know what to say to you. When will this thing end? When will this heart ever mend? When I feel so unhome
But when will this heart ever mend? Jmar, when? Pero there is one love that will never hurt us. Amo nang palangga ni? Sa atong Ginoo. Yes. Once again, thank you so much ni Ingani namon ikaw liwat makita, Sir Jonas. Sa Facebook, may ara akong page, artist page, Jonas Lozano. JONASLOZANO. Kag sa YouTube, Jonas Lozano. Ang akon nga pan Jonas Lozano 1029. Pati ko na. Tawag kayo nila. Muna siya. Sa Spotify, kung pwede, i-follow nyo kami sa mga upod namon ng mga artist dito na may nakapasa na or naka-release na sa mga songs. Damo din artist sa Iloilo nga naka-release naman sa mga songs. Yes, definitely. And it's really an honor nga may ara kita upod diri no sa may Vent Hall community nga hindi lang gid Ilonggo artist kundi national level, international level. Sir Jonas Lozano, thank you so much, sir. Yes, thank you so much. Salamat. Happy shopping, everyone. Yes, happy shopping, everyone. And once again, sa mga manugwa, dira, kung may ara ka mo resibo diri sa Robinson's Place Pavia, proof nga nagbakal ka mo, bailuhan ko sang ice cream, halin sa Bocadoria. Langga, nagbakal ka mo ni Mami, basta may resibo ka da. Sige, mga tag ko sang gift certificate si Tita. Okay, sa mga nagwa, ma'am, kasi may resibo ka, halin sa Rob. Kay may-ari kita ng gift certificate from our sponsor, Avocadoria PH. It's a healthy ice cream, no? Diri, available sa may Robinson's Pavia, available man sa Robinson's Iloilo, Robinson's Haro, and GT Mall events sa may Mega World Festive Walk. So, sa mga bag-ulang sulod, once again, magwa ka mo karon, basi may resibo ka mo, hindi nyo pagkalimtan, maghapit di sa akong sa tubang kay bailuhan ta sa gift certificate halin sa Avocadoria PH. Ayun, and once again, let us all welcome on stage our poet, all the way from Aklan, Miss Pamela. Yay, palakpakan naman dyan! Medyo may tiri ay. Hello guys, good afternoon. I am Pamela Adriano and I'm 16 years old. I'm actually from Aklan, Bacohalin, Kapon. So, akon nga piece, gina-dedicate ko na siya for myself, gid-gid man. Kay, daw, grabe na self-hatred ko sa akon, self-pity, or like that, baga. Akon nga, title, I think I need to apologize to myself. You know, there's this thing, and it happens quite often, where I get to be so selfish and every word I say is just pointless. I know I can stay like this, but avoiding all the chaos in my head is like fighting a battle with no sword. Yeah, this is just temporary, they say. But it's been like this for like forever. No improvement has shown. No, never. But nothing really matters now, right? Because it's just a waste of time to cram in my room at 2 a.m. then wake up with puffy eyes. I witness too much. But I find it ironic though, seeing my own self suffer the whole day, then act like nothing happened. It's so funny, I know. I don't like complaining, but why can't I be like them? My humor is fine, my ego is reddish as mine, but I think it would be pretty big for a word that I have crossed the line. It's so embarrassing to say I am too shy to voice out my feelings in front of the crowd, but I'm sorry in advance if I am too loud. The podium, the microphone, I think I need to rest because I am too fragile to be here, to be honest. I am too depressed. And the stadium is all empty. The theater is so dark. And there in the corner of my eye, there I see a spark. I know I need to reach it, but it's in the sky
maybe I just can see them with my very own eyes. Perhaps something is stopping me, or it's not for me. I've been through a lot of things that I couldn't even imagine I survived. I lied and I cried, and of course I apologized. But I found out that sometimes apologizing is not enough. To the point, it's like a persistent feeling. Or no, I mean like panic attack. To the point that I couldn't even breathe. But I think I should have went here and show you guys the vulnerability inside of me. And I really think I need to rest and apologize to myself. That's all. Thank you. Yay! Thank you so much, Pamela. And once again, no, sa mga bag-o naton, labay diri ng mga shoppers, can you tell us your socials, kag number, kung gusto nila ma-follow ikaw? May account man na Instagram, Just Aki 062 ang muna account yan. What? Just Aki, A-K-H-I I-E Xiao 062 X-I-A-O 062. Ang muna po may ginagamit kung ginagamit Instagram. Ayun. So, follow Pamela on Instagram and you'll see her all the way from Aklan. Mabiyahigid siya para sa inyo. Thank you so much, Pam. And to render another set of song for us, Ilonggo, as for all the shoppers here sa Robinsons Pavia, maayong hapon sa inyong tanan, sa mga bag-o pa lang, kagpasulod pa lang diri sa Rob. Pagwa nyo karon, kung may ara ka mo resibo, nga nagbakal ka mo diri sa Robinsons Pavia, bayluhan ko sa gift certificate from Avocadoria PH. So kung may resibo ka mo da, nga nagbakal ka mo diri sa Rob Pavia, bayluhan ta sang ice cream. Sa mga friends naton da sa Greenwich, nakagina pagapamati sa aton, mayong hapon, advance Merry Christmas. Basi gusto nyo da sang ice cream after nyo kaon sang pizza, please join me on stage there. And I'll be giving the stage and microphone to one of the Ilonggo artists, another singer, songwriter, composer, mano, kag may banda man diri sa Iloilo. Let us all welcome. Ready na? Nakatuno na? Yes, tunong-tono na ang gitara, kag syempre ang iya nga boses to serenade all of you. Let's all welcome Enzone. Good afternoon, Robinsons Pavia. By the way, I would like to introduce myself. I am Enzo, part of the band. My band name is Enzo. Pero solo artist ko subong kay gusto ko magpautwas sa akong ginabatsagan. Ang iba niya subong Christmas, may arang masadya, happy, kaya tinagsulod ng mga bonus. Ang iban wala pa, so masubo. Ang iban man nga Christmas, upod ang ilang mga loved ones, nagalagaw din subong sa Robinsons. Pero ang iban man, nagpaliwaliwa kay biniyaan. So, ang first song ko is para ni sa mga tao nga permi lang nag-aasa. Pero kag patuloy nga ginapaasa. Entitled ya kadya umaasa. Hope you like it. Ko ang iyong kamay, akala ko'y panghabang buhay. Meron ka lang palang ibang inihintay.
sa puso mo'y mayroon ng iba, patuloy pa rin ako sa iyong umaasa. Ngayong kasama mo siya, masaya kayong dalawa, mananahimik na lang ba sinta? Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa, ang damdamin ko sa'yo sumasaya, o aking prinsesa. Hawak ko ang iyong kamay, akala ko'y panghabang buhay, meron ka lang palang ibang hinihintay. At kahit na alam ko na sa puso mo'y mayroon ng iba, patuloy pa rin ako sa iyong umaasa. Ngayon kasama mo siya, masaya kayong dalawa, mananahimik na lang ba sinta? Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa, ang damdamin ko sa'yo sumasaya, o aking prinsesa. Kay hirap ba akong mahalin? Bakit di mo mapansin? Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa, ang damdamin ko sa'yo sumasaya. Sana'y nasabi ko sa'yo ang tunay na nararamdaman. Sana'y bigyan mo ng pag-asa, ang damdamin ko sa'yo sumasaya. Mahal kita. That's my first song, titled Umasa. Okay. Next song, original composition na nangod, entitled Tinadhana, Pinagtagpo. Puro hindi pa sakit, subo ang Christmas. Ha? Pero, gabay pa na magustuhan ako. Damdamin ko'y nalilito, pag-ibig ba ito? Di ko alam kung paano sasabihin sa'yo ang pangalan.
Sigaw ko sa hangin at alapaap tong pag-ibig ko sa'yo. Walang makakapigil sa atin dahil ikaw at ako tinadhana pinagtagpo. Ako'y naririto naghihintay lamang sa'yo. Kung tama na ang panahon, sabihin mo na ang nadarama ng puso. Sana'y masilayang muli, masulyapan kahit sa sandali. Isisigaw ko sa hangin at alapaap tong pag-ibig ko sa'yo. Walang makakapigil sa atin dahil ikaw at ako tinadhana pinagtagpo. Ngayon nalaman mo na ang nadarama. Walang makakapigil pa sa pusong tinadhana. Isisigaw ko sa hangin at alapaap tong pag-ibig ko sa'yo. Walang makakapigil sa atin dahil ikaw at ako tinadhana pinag. Isisigaw ko sa hangin at alapaap tong pag-ibig ko sa'yo. Walang makakapigil sa atin dahil ikaw at ako tinadhana pinagtagpo. Wow! Is this a current song or dugay? Ang umaasa bago, pero ang pinagtagpo last year. So pinagtagpo talaga kayo. Ano ni siya ng imo nga hugot o kung inspired from other people's love story? Inspired from past experience and sa mga nagkakatabo man sa mga kabataan natin. Okay. Pero currently, hindi pa pinagtagpo or pinagtagpo na? Hindi kayo may wala niya kung kaisa nga abi nila pinagtagpo sila galing kay atin pinagtagpo sila pero hindi kali pwede. Ayun. Pero feeling ko ang adlaw nga ini hindi lang ni siya chance, no? So, ari i-plug naton kay deserve gidaya sang aton followers and subscribers on Facebook and on YouTube. That's Ruby Inspired Ilonggo Vlogger, no? Tiin kanila mabatian paano kanila makontak sa mga aton diri nga mall goers and diners nga interested mabatian liwat ang music ni Enzo. Din kanila makita? So ang kanta ko nga tinatawag pinagtagpo and ang umaasa is on the making ang recording namon.
gabay pa nga ma-release di man soon sa Spotify. But sa subong, ako pala, empleyado ako, government employee ako kung aga. Pero kung may mga gigs kami, promotion gigs like this, nga sa Bintol, gina ko makita. Kag sa IBAP, ang doro gali kita, gina-promote ko magali ang IBAP, ang Ilonggo Indie Bands Artist and Portal. Doro kita, isupport naton ang mga Ilonggo artists naton diri sa Iloilo, nga mga composers. Thank you. Yes, Ilonggo Indie Bands Artist and Portal. Ilonggo Indie Bands, no? Kag syempre, ni mo nga Facebook page, Enzone, spelled. So, i-promote ko magaling ang amon niya page, Enzone, E-N-Z-O-N-E. Meaning ka Enzone is emotional note zone. Kaya tanang yung mga kanta naman puro emotional. Ina-compose ko. Ayun, sa mga emo, dira, na gusto nga, feeling nyo, alone ka mo, hindi ka mo alone, kaya ari si Enzo, with the Enzone band, no? Nga magasuporta sa inyo. Thank you so much, Enzo. Thank you, ma'am. Yes, before ka magpanaog, can you do the honor of picking our second winner sa aton Avocadoria Ice Cream? Yes, sino yun na? Wow! Can you say the name? Mirth Sunkist. Yes, congratulations, Mirth Sunkist, one of my followers on Facebook, no? Congratulations, you win one gift certificate from Avocadoria PH together with Joeline Tabuhara. Thank you so much, Enzo. Thank you, ma'am. And sa aton, dira, nga mall goers, kung may resibo ka mo, nagbakal ka mo, diri sa may Pavia, katui ako subong sa tubang, diri. Ma'am, pwede ta ka ma-invite? Doon nagbakal ka gid sa Pavia? Resibo lang, ma'am. Hindi ko mang ukat sa imo lang story. Balaan ko nga happily. Bayluan ta sang ice cream. Ayun, ay economy. Gadyo kay ma'am. Excited. Kumagatag sa nga doon nga avocado ice cream. After 1 hour, may nagpalapit din man. I'm so happy. First name lang, ma'am. Friends, yay. Si ma'am nagbakal sa Sidweller. Anong Sidweller Corporation? Sa Jollibee, ayun, ang kapalit ng iyong Jollibee, may ara ka pang dessert from our Avocadoria PH Avocado Ice Cream. Thank you so much, ma'am. Congratulations! Ayun, happy na ang inyong vlogger. Mas happy pag ito ko mag-subscribe ako sa aking YouTube channel, that's Ruby Inspired Ilonggo Vlogger, and Facebook page, Ruby Inspired Ilonggo Vlogger. We are live this afternoon. And to join me again for the second round sang iyang spoken poetry, let us call in Wendy May. Wendy May, ready ka na? Wendy? Ay, ready ka na? Ay, nakibot siya sa iyang turn. All the way from Guimaras to share her poem, masterpiece. Wendy. Hello, good afternoon. So, before ko i-deliver ang poet ko, gusto ko gali sa mga parents da, please bantay sa inyo nga child kay medyo sensitive ang akon nga piyesa. So, SPG, honestly. So, it goes like this. May iba't ibang definisyon ng pagmamahal o pagmamahalan o pag-iibigan o ng pag-ibig. Putang ina! Wala ako niyan. Ang pagmamahalan na gagawin ko ang lahat para sa'yo. O pagmamahalan na gawin mo lahat ng nanaisin ko. Marami akong naririnig na kwento. Kapag nagmamahal, dapat lahat ibigay mo. Kesyo, ang pagmamahalan daw ay ang pagsukat sa kalaliman? Talaga ba? Sadyang uhaw ka lang sa laman. Isa pa to, ang ibig sabihin ng pag-ibig na ibig iparating ay siyang pakikipagsayaw sa gusto ng damdamin. Pag-ibig na ang definasyon ay ang pasimpleng-siping na may mga pagpigil na pagdaing. Kung pagmamahalan ang pagkawala ng mga maninipis na telang siyang salag sa kabuang kaluluwa, edi sana, hindi ka naiwan pagkatapos noong gabing kay haba-haba. Napakahirap ipaliwanag ng dalawang parehong salita. Mahal kita. Mahal kita. Meron kasing pagkakaibang mahal kita dahil mahal talaga kita.
Sa mahal kita, ako'y nag-iinit pagbigyan mo na. Napakaraming bulag sa kahulugan ng tawag sa laman. Pagmamahal na daw kasi yun, ayon sa karamihan. Gising, huwag tayong magpakaiha-iho, di puta. Lahat ng nakarating sa rurot ng panandaliang ligaya ay hindi tunay na masaya. Kung nakakapagsalita lang ang apat na sulok ng kwarto, kung maaakap ka lang ng mahigpit niyang mga unan mo, pasalamat ka. Tahimik ang kumot at hindi nagbibigay ng komento. Walang pagmamahal sa isang gabing makasalanan. Walang pagmamahal pagkatapos kung bigla kang inabutan. Walang pagmamahal na nagkakahalaga ng 100. Walang pagmamahal na nahahanap sa kung saan-saan. Walang pagmamahal kung nais mo ay maglaro sa apoy. Huwag kang hangal. Huwag kang maghanap ng pagmamahal kung nakikita mo ay hubad-hubad kahit malayo. Hindi naman to pagpapaka-hipokrito at hipokrito. Tamang lahat ay may nararamdamang init sa katawan. Pero huwag namang kung kani-kanino na lang. Yes, thank you so much, Wendy. Once again, isang palakpakan naman dyan. Yes, all the way from Guimaras. Kindly share your socials. Again, you can find me sa my IG. It's Miana. It spells as M-H-A-E-N-N-H-A. M-H-A-E-A-N-N-H-A. Miana. Yes, Miana on IG. Thank you so much. And also another poet sa iyang second round mag-share sa iyang 100% na pagpalangga sa ato as a part of the Venthole community. Let's call in Von. Yes. Panata ikatatlo, no? That's Panata ikatatlo. And for those nga mga subong palang masulod sa Robinsons, advance Merry Christmas to all the mall goers and the mall diners. Maayong hapon. Thank you for joining us this afternoon. Kay Manang Guard na kagina pagkapamating sa amon subscribers and followers on YouTube and Facebook. Hello, hello. That's Ruby Inspired Ilonggo Vlogger on Facebook and YouTube. Also follow our community, Venthole Artist Community on Facebook. No, we conduct open mic and we also are welcome, no, sa mga gusto nga mag-share sa ilang music, sa ilang mga poems, or gani may mga love letter kamo dira nga gusto niyo ipabasa sa amon anonymous, pwede gid namon na mabasa subong hapon. Okay, so let's call in our poet Von on stage. Yes, all the way from Oton, giving us another vibe this afternoon. Thank you so much. Okay, sorry, gina-fixa na yung ato nga background music. So, good afternoon everyone. Sa ating nga lady guide, kay sa atong Destiny sa Ray Robinson. So guys, may aral lang ko some questions sa inyo, no? Before we start this poetry,
as I observe isa sa aton nga mga love life, di ba? Sino ba sa inyo dire ang may ginaisip nga tani naabot ang time nga siya maging ka-partner ko? Sir, may ara ka? Oy, sorry. Si Lady Guard ko no, nag-smiling siya, siguro nag-abot sa points ang live niya nga tani siya na lang, no, kay gwapo siya, tapos doon ka namin sa vibes niya. So some points ng life natin, gaabot kita sa time, lalo na sa mga high school days natin. Gaabot sa time na may ara kita gusto, pero hindi nila kita gusto. That's why sometimes we create scenario sa mind natin na naging kamo, di ba? Daw kung mag-aaral kita sa fairy tale and everything will okay. So the title of this piece is wala man ko kabalo, basta gisulat ko lang siya. So guys, hope you enjoy. Kung panaginip man ang isang mundong merong ikaw at ako, lagi kong pipiliin ang manatili rito. Kung saan, sasang-ayon sa atin ang buwan at laging lilitaw ang kabilugan nito upang ikaw ay aking maisayaw sa gitna ng hardin na puno ng rosas, simbolo ng aking pagmamahal na hanggang wakas. Sa panaginip, na si tadhana ay hindi kontra sa ating dalawa. At sa aklat ng pagmamahalan ni Cupido, ito'y malathala. Yung pakiramdam na tayo yung maging ilog na daluyan ng pag-ibig na pinahintulutan ni Bathala, ako ang hari, ikaw ang reyna. Sa isang palasyong magara, araw-araw pa rin akong dudungaw sa iyong bintana upang maghandog na nag-iisang natatanging harana para sa nag-iisa kong reyna. Pero lahat pala tayo ay nagigising sa realidad at haharap sa tunay na mundo. Magkaiba pala tayo ng katayuan at estado. Ako ay lupa, ikaw ay langit. Malabo tayong magkalapit kahit anong pilit. Pwede rin ako ang araw, ikaw ang buwan. Iba tayo na ginagampanan katulad ng hilag at silangan, timog kanluran. Iba tayo na kinakatayuan, umikot man ang globo. Malabo pa rin tayong magkatagpo. Kaya, ipipikit ko ulit ang aking mga mata upang sa pagkawala ng aking ulirat ay matagpuan ulit kita. Mayakap, mahawakan ang iyong mga kamay. Dahil kung may isang mundo man akong gustong mapuntahan, pero yung mundong ikaw ang aking kasama. Thank you. Ito na yung araw na ako'y iyong makakasama. Wow! Wish granted. Oh! Merry Christmas! Happy New Year! Ayun! So, diin kanila gani makita mo? Actually, makita nyo ko guys sa balay. Number 1, gitna. Number 2, sa puso ko. And then, sa socials natin, Socials guys, we have social media sa amon nga group, Panatay Katatlo, and sa Facebook, Bon Joven Española, and YouTube, Letra. Sa YouTube, Letra, that's L-E-T-R-A. Ayun. Thank you so much, Von, and Merry Christmas, wish granted. Happy New Year. Thank you sa wish granted. Yes! And of course, to join us this afternoon, nagsaka gid ang adlaw para mag-shine at maghatag spotlight to another Ilonggo artist. Composer, singer, may gig pa siya karon sa may din ganyan gig na ton karon na Cafe Aroma after sini. So naghapit din siya to serenade all the mall goers and diners of Robinson's Place Pavia. So let us all welcome Miss Erica Lanado. Good luck. Thank you. Nauya ko, my God. Kamay pick sa huli si...
Hello everyone. Nakuya ko. On behalf of Tito Carl, ako na lang. Alright, so original composition ko na yun. Nabuo siya for 5 months. Kada breakdown ko lang siya ginasugpunan. Kuya, 2 hours yung man. Ay! Ito ka rin. Sige naman ang dali. Hindi ako ang wakas. Yes, hindi ako ang wakas. At hindi din ito ang wakas ng iyong performance kasi mamaya nandun ka sa
Wala, busy mo. Cafe Aroma. Sige. Mas namin, di ba ikaw mismo ma-invite sa ila? Go ahead. Alright, everyone, I'm inviting you for later. No? May giga ko sa Cafe Aroma at Times Square from 5 p.m. to 8 p.m. See you there. Ayun, 5 p.m. to 8 p.m. sa Cafe Aroma, that is at Times Square. And before you leave for your gig, may I invite all our performers to join us upstage para sa pa-photo op, no? Kay talagsalang ni kagin katuan kita ni Ma'am Erica. No, so mapa-picture kita tanan to all artists. Please come on stage. Kag mapa-picture kita. Yes, please come on stage. Basi wala akong daang gamay man kuya. Sa babaw, ako iya. Ay, mga cutie pie dada. Mo na iya. Thank you so much, Ron. Ang mga cutie pie dito sa babaw. Yes, there you go. So we are the Vent Hole Artist Community taking our picture. Bakit in-announce, mapa-picture kami. Yes, thank you so much. And of course, sa aton mga bag-o na nag-join sa aton open mic, we would like to give you our token of appreciation. This is a of course, ang akon kaginagin na renderan sa kanta, no? Jmar, please join me on stage. This is for you, for token for joining us. Kag syempre, congratulations sa first performance. Kag may second performance siya after sini. Yes, congratulations. And of course, Miss Erica, kindly, di kami diyan. Ayun, kay mga picture kita nga tatlo. Miss Erica, this is our token for you. Yes. Picture sa mga aton ng mga first timers. Kag sinawag pagiging, kaya abi ko nga daan. Yes, now, join us. Ang subong pa lang nag-join sa second naton nga open. Hindi ka magingod sa akong. Basta mga tagasan, hindi nagagawa nga akong pagka-cutie pie. Dito ka. Sige lang, okay lang kami Amerika. This is for you. Pwede dito mga suksok. Yun. Okay. 1, 2, 3. Let's start. Go down. Walking. 1, 2, 3. Yay! Thank you so much for joining us this day on our second run sa open mic. For those na bagulang diri nakasulod sa Robinson's Place Pavia, we are the Vent Hole Artist Community and we are hosting open mic sa mga gusto dira mag-share sa ilang talent, may it be through spoken poetry or through songs. We have Ilongga artists with their own compositions. You are all welcome in our community. This is our second run. Last month, ara kami sa Seaside Bistro, and now we are happy to be part of the Christmas celebration of Robinson's Place Pavia. Mugani, madamong nga salamat sa ating mga mall goers, shoppers, diners, kag si Ma'am Kagina nga naglabay lang, naghatag sang resibo, nakadaog sang gift certificate halin sa Avocadoria PH. And of course, congratulations sa aton nga winners man, si Sunkissed Mirth and Joelyn Tabuhara. For those mall goers, you can follow us live on Facebook and YouTube. That's Ruby Inspired Ilongga Vlogger. Ruby Inspired Ilongga Vlogger on YouTube and Facebook. And to join me, once again, let's call in. Hindi na first timer kasi second time niya na mag-perform. That's it. I can see the confidence. Join
Jaymar, the floor is yours. I would like to say sorry lang kay Nakay. Medyo nervous ko. Kay Ma'am Ruby Gale, sorry sa nasabat ko kayo na medyo cold na sabat. Pero ma'am, ako sa bang is, ang ganda mo walang katulad, ngunit patawad. Ngunit ang puso ko may iba nang hinahanap. May patama siya. Hindi ko alam paano at saan ito sisimulan. Isipay puno ng tanong kung saan nga ba ako nagkulang o sadyang ako lang talagang napili mong paglaruan. Nasakit balikan ng mga panahon sinabi natin walang iwanan, subalit unti-unti nang napunta sa kawalan. Maraming tanong, maraming kwento, sa oras na lahat ng pang hindi interesado. Alam ko nga alis ka sa buhay ko, ngunit hindi ko inakala sa paraang ganito. Sa bawat ngiti may luha, at sa bawat saya lungkot ng nagbabadya. At ano nga bang huli, akin na bang tatapusin mga kabanatang sinimulan natin? Nalimutan ko na ba yung say nakakilala tayong dalawa? Wow, that's very short and sweet, and sa salitang patawad kasing bigat ng mahal mo ko at sana makita kita mo. Ayun, Jaymar! Congratulations! And next time, confidence level 80%, 100% on our third run. Thank you. Thank you so much. And to welcome us again for another run, let's call in Miss Pamela. Ako na? Go, Bamba! Go, Bamba! All the way from Aklan, Pamela, kanina may duwa siya kapis, and now she will be rendering a song, another Ilonggo artist, no, Ilonggo singer, songwriter. No, our community is varied. May ara kita mga poets, may ara kita nga singers, songwriters. Ilonggo pride gid. Hindi lang diri sa Iloilo, ga-shine on the national level and international. Yes, mayong hapon once again. So again, ako lang naginhibo uman. Kanta niya siya, ang title is Gusto Kita. Wow! Kasi di ka na maunawa, tagal lang naman nagugulo.
Grabe, gusto kita. Do you believe that this is now the era that even women could say their feelings to men? Daw kaluya ba lang kay confession? First time na actually Oh, so may gina-confess, may gina-dedicated ka sa kanya? Actually, yes, pero bawal na. Hindi na pwede. Hindi na pwede. Kasubok man, pero sige lang, Arya ang hindi masubok. Kaya syempre, share your socials once again. I am Pamela, na galing na Facebook kay Pamela Adriano. I-add nyo na lang. As in Pamela 1, ha? Yes, Pamela, that's Pamela. And of course, thank you, Pamela, kay may isa pagid nga ma-confess man, subong nga hapon. Let us all welcome with this also original composition, a confession. Let's welcome now. Go, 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 go. Okay mo sa'yo makapagpulan, sumaman ka kung saan. Yes, ipakita ko. Ikay na kapulat. Ang pinudan na, pinagkat ko lang. Dapat babae na lang. May first soundtrack. Pero why sa kabalong, kung babae, galigaw lang kung sa'yo. Galigaw sa kabalong. Like that song. Friend to that Facebook na tayo na Facebook. Sa babae nga to, pero yeah, past thing. How can I just say how much I just want to say something for you? I don't know exactly what all those words are puzzling in my mind. Baby, can't you see I'm singing this song to you right now? 'Cause I'm the worst person to express my feelings, but you know, yeah. I don't want to rush all the things, I just want to take it slowly. But I'm trying to make you be the best version you can be. And I feel like you're one of the greatest, and I feel like your joy is as precious. Nothing can compare of what I just conveyed. Here's the chorus. We can just take this slowly. I just don't want to rush all the things. And maybe, just maybe, oh baby, I'm getting hazy and bleeding right now, because we have all the time to spend together. I mean forever, with you, with you, with you. I want to be with you, my darling. I want to be with you, my lovely. Oh, I want to be with you, my little baby. I want you to be mine. We can just take this slowly. I just don't want to rush over things. Maybe, just maybe, oh baby, I'm getting so easy, I'm bleeding right now.
break, no? Ang naging fire para sa isa ka namin nga composition. And because of that, ang promise ko, kung may mas-spot ako nga someone nga makahambal nga, I wanna see him again. This is a gift certificate from Avocadoria. So after this, you can claim your avocado ice cream diri sa Tubang Langgit sa ato na grocery store. Congratulations! And once again, din kanila makita na. Again, Nav Cordero lang sa Facebook, yes. Yes, Nav Cordero sa Facebook page. And of course, please do, after nyo kadto diri sa Robinson's Pavilla, kadto ka mo sa Cubics, ara to si Erica Magagig, 5 p.m. to 8 p.m. Thank you so much, Nav. And sa mga gusto pa makabati sa other performances namon, we are inviting you to please follow us on Facebook. That's Venthole Artist Community. So, balaan ko na subuan kita tanan. This is the last performance. Kag syempre hindi ang last time nga maghatag kita sang GC. So sa mga pasulod pa lang o kung pagwa, sino sa inyo may cellphone? Kadto kamo di sa stage kay mahatag ako sang gift certificate sa Avocadoria. Sa mga pasulod pa lang, sino sa inyo ang may cellphone? Kay mahatag kita sang gift certificate sang ice cream. Mga pasulod or pagwa, cellphone lang ang kinanglan. Ibayluhan ta sang... Ay, grabe! Mall goer nga may cellphone. Sino ang mall goer na nga may cellphone? Bayluhan ko sang gift certificate for an ice cream. Yes lang ga, may cellphone ka? May cellphone ka? Bayluhan ni tita sang ice cream. Oh, dasig na. Come here. Wow! Come, join me on stage. Amo na kung supportive ang aton parents, shout out sa akon nga nanay, Ariman Subong, very supportive. Join tita. Makabukas ka sa cellphone ni mama mo, hindi? Mama, join lang ga. What's your name lang ga? Lance, saka. Tita, pwede ka pabukas ang cellphone? Kay may request lang ko kay Lance. Yun. Mag-big si Lance pag may amoning advice ni Tita Lance. So, pag may mga opportunity nga naganak sa ato dark, i-grab tayo na. Gusto mo magkuha ice cream? Yes. Ara, ga-Facebook ka. Pero account ni Mama, no? Ma-follow kita sa aton nga sponsor, Avocadoria. Sige, be. Facebook page. Avocadoria. Search naton. Amo ni siyang mga ira nga aton nga mga kids, no? Ari. Avocadoria. Yes. Nga aton nga mga langga, masagad pa sa aton magkapot sa cellphone. Yes, search naton. There, Avocadoria. Yes, malike kita kay Avocadoria. Pag ang page man ni Tita, Ruby Inspired, RUBE. Bakit tabak? Okay. Tapos may ice cream na kita. RUBE Inspired. RUBE. Tapos, hambalan mo si Papa mo karon inspired. One word lang na. Hambalan mo si Papa mo karon nga na. Nagdaog ako sang ice cream. Hatag ni Tita. There. Follow na ton. Ayun, congratulations, Lance. I-claim mo kita. Yun na. Thank you. Yay! Palakpakan naman para kay Lance! Yes, and of course, to all our mall goers, diri sa Robinson's Pavilla, sa mga diners naton, sa mga followers and subscribers online, sa Facebook and YouTube nga naglantaw sa aton nga show. Madam, hugid nga salamat. You can see me online sa Facebook and YouTube. My name is Ruby Inspired Ilonggo Vlogger. Kag isa pagig ka GC, one special GC sa isang kaka-artist nga nakita ko gid nga nag-prepare gid siya sa adlaw nga ini. Can I call in Von? Von? Yes, you just made an exceptional performance this afternoon kag nag-entertain sa aton mall goers. So you also deserve a healthy ice cream from Avocadoria PH. Ano masasabi natin? Thank you sa nanghatag. Wish come true. Yes,
Yes, wish come true. Kinumangkot din siya sa akon kagina kung tagpila. So, you can visit Avocadoria diri sa tubang sang aton nga supermarket. Pwede mo na kitang maklaim dayon. Naghatag, saan ko pwede maklaim? Ay, lisensya ka ni sa nanay ko? Sorry. Hello, but... Nay, for entertainment only. Ayun, thank you so much everyone. To all mall goers, mall diners, shoppers, tenants, aton mga guard, kag kayo mana nga nag-join sa aton diri nga hapon. Mayong hapon and advance Merry Christmas from the Vent Hall Artist Community. Goodbye everyone! iPhone. Simple lang karon. Sinop chat ara ka ba? Oo, okay. Ma-page lang kami si Ma'am Cookie Malu. Cookie and Malu, ari di si Ma'am sa tubang sa front gate, lapit sa Greenwich, sa stage sang Vent Hall. Cookie and Malu. Thank you everyone and good afternoon.